Para sa window, same procedure din. Okay, so pagtatabihin ko yan, dito. Oops, make sure na naka-on si layout so you can move this. Yan. Next, pwede rin akong gumawa ngayon dito ng window schedule. So, mview. I-zoom ko si Windows. My scale is 1:60 XP. Yan. Then you adjust your mview window. So, itataas ko na lang yan. Yan. And kailangan makita yung finished floor line. Yan. So, W1, W2, 3, 4. Next is yung schedule. Dimensions muna. Ngayon, pwede kong gawin muna ito dito sa taas. Okay, so balik ako sa dimensions. Diyan, sa taas. Remember that dimensions should not be touching the figure. Tapos, yung mga heights naman, ganyan. Dapat magkakatapat din sila. Next. So, ang gusto kong mangyari, kailangan magkaroon ng space dito. Para mayroon akong space for dimension. So, I can do this two ways. Pwede dito sa paper space or dito sa model. Gagawin ko dito na lang sa my paper space. Okay, so double click this para papasok ka. Huwag ka nang mag-i-scroll para hindi na siya mag-zoom. You just highlight that and then move. Make sure na naka-ortho ka. Ayan. So, meron na siyang space. Automatic, nag-move din yung dimensions mo sa paper space. Okay? So, double-click ko na dito ngayon. Then, move this. Balik na ako sa dimensioning. Yan. And then, finally, dito naman sa awning, dito na ako maglalagay ng dimension. Yan. Next. So, you'll notice na yung 400, pag titingnan mo, parang mahirap nang basahin. So, pwede mong i-adjust yan. I-move mo yung 400 sa labas. Yan. Okay? Next is, i-adjust ko na itong aking mview. Tapos, copy ko to, paste ko sa ilalim, and change this to window details. Scale is still 1:60. And then, pwede ko na silang pagtabihin.
Okay, naka-ortho ako, so I can now move. Tapos ito, pagtatabihin ko sila. So, I will turn off my ortho. Yan. And then also make sure na yung floor line nila is magkatapat. So how to do that is you make a horizontal line. Yan. Make sure na naka-ortho ka. Yan. And then, you select this. And then you move. Ang aking base point would be this line. Tapos, yan. Katapat na sila. Now, I can remove that reference line. And then, let me check. So, kailangan ito ay nasa layout. Then, I will turn off my layout now. Yan. See? Okay na siya. Dito ako ngayon maglalagay ng window schedule. Okay, so I will copy this. Paste ko lang dito. And then, balik ako sa model. Copyahin ko tong window schedule na yan. Assuming doon ako nag-type sa Excel or sa Word, ano? So, pe-paste ko ulit dito sa Notepad. Yan. Sa Notepad, pwede ka nang mag-edit. Okay, so I will copy this. Control C. Then, balik ako dito sa aking layout. Double-click ko yan. I will just select everything. Then, Control V. So, you will notice na sinundin niya yung text height na 2.5. Okay? So, from here, you can edit now, no? So, tab ko yan. Tab ko rin yan. And I will now select yung 1, 2, 3, 4. Except itong nasa taas. And i-arrange ko na yung kanilang tab spacing. Yan. So this is first tab. Second tab. Third tab. And then fourth tab. After that, highlight ko ulit yan. Punta ako dito. And then, I will now press my tab. Okay. Next is, check ko itong, ayan. Finally, i-adjust ko na itong window set type dimension manually. Using, yan. Okay. Spacebar. Then I will now press OK. And since yung vertical spacing nila is pare-parehas, ang i-adjust ko na lang ngayon is eto. Make sure na naka-ortho ka. Okay? So yung mga horizontal tsaka vertical lines na lang ang ayusin natin. So I will now move this. Paste it there. Tapos, extend ko yan. And then, copy ko yung vertical line. Paste ko dyan. Yan. So meron na akong window schedule. Okay. And then, itatapat ko na lang yan. Make sure that you save your work once in a while. And then, i-check ko ngayon itong Windows ko. Remember that this is W1, ano? So, double-click ko yan. Palitan ko lang ng 1.
Lahat yan, i-edit mo. Next is, let's check the windows. Okay, so meron tayong W1, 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 then W4, that is awning, W1, and then dito, W3. Take note that this is W3 kasing W2, mahabang window yan, pero iba lang ang height. Okay? Tapos, finally, yung awning, you have W4. Then, you have W1 here at the side. And then, i-check natin ngayon yung doors naman. Ang pinakamaliit na door is yung obviously nasa CR tsaka yung sa storage. Okay, you look here at D5. Kailangan yung polygon mo dapat pasok siya. So you can adjust your polygon, ano? Okay, so I can just simply move. Yan, no? Next is, you look here at my D5. Dapat sana, ginawa ko na lang yan na polygon ulit. So, gagawa ko ng circle temporarily dito sa loob. Just enough to fit in the door. Then, move ko yung text na D5. Naka-off ang aking OSNAP settings. So, i-on ko siya. Just click that, yan. Then, sa center. After that, gawa ko ng polygon. Number of sides is 6. Enter, and then specify center. So, sa center nung bilog. Tapos, inscribe. Yan. Okay, so that's it. Delete ko na yan. So, mapapansin nyo na pasok na yung aking polygon sa loob ng door. Maganda na siyang tingnan. Yan. Okay, so i-check ko itong CR na yan. CR door. Okay, so i-delete ko na yan. Then, I will just copy this. Pe-paste ko dito. Okay? Next, your door names should not be touching again your figure. So, itaas ko lang yan. And then, you check your window schedule. Also, your window details. So, sa W1, you have 6. 1, 2, 3, 4, 5, and 6. For W2, isa. Ito. For W3, isa rin. Dito lang sa gilid. For W4, tatlong awning. Ito, isa, dalawa, tatlo. And total number of windows dito sa schedule, you have 6, 10, 11. And let's count the windows here at the floor plan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, and 11. Ganon din sa doors nyo. Always check. So, total number of doors you have 5, 10, 12. So, isang D1. Tapos, isa rin D2 dito sa likod. And then, yung D3, 5. That is bedroom doors. 1, 2, 3, 4, and nasaan yung isang D3? 1, 2, 3, 4. Apat ang aking 1, 2, 3, 4. Apat ang aking D3. Pero dito 5. Naku, nasan kaya? So I can change now my set here. Gawin ko lang siyang 4, okay?
So D3 is 4. 1, 2, 3, 4. And then next is D4, dalawa. That is, ayan. Tapos D5, tatlo. Yan yung PVC. Take note na si D4 and D5, parehas silang 0.6 pero magkaiba ang kanilang type. So D5 is 3. Yan, sa CR, 1, 2. Nasaan yung isa? Okay, so palitan ko to ngayon ng 2. Then let's check. So I have 2, 6, 10 doors. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan. So, nagtali na ngayon ng aking doors and windows. And something's missing here. So, I will just adjust everything. Make sure na naka-on ang ating layout. I-adjust ko yan. Taas ko lang. Dahil meron akong nakalimutan. Which is yung D1, D2, D3. Ayan. So, isusulat ko dito ay D1. I will just copy this. Paste it here. D2, D3, D4, D5. Tapos, W1, W2, W3, finally W4. D5, okay? And then, pwede ko na silang ibaba ulit. Oops. So, Control Z. And then I will highlight everything. Move it downwards. Tapos, check ko. Turn off ko yung aking layout. Yan. Okay na. Malinis na siya. And then save your work once in a while. So, naayos na natin ang door details, door schedule, window details, window schedule. Tapos, okay na rin yung mga doors and window assignments. Okay, kapag sinabing door and window assignments, yan yung mga D3, D4, D1, D2, tsaka mga W1, W2, W3. So, ang next target natin is gagawa tayo ng sections. Okay? X and Y sections. So, pupunta ako ngayon dito sa model. Then, back to floor plan. So, ang kukunin kong section, dapat makikita yung pinakamaraming components. At pag sinabing components, yan yung mga kasama sa structure. For example, yung stairs, yung kitchen and dining. Okay, yung importante sa kitchen yung mga sink. Tapos, as much as possible, marami kang makikitang mga pintuan, mga bintana. And since it is a section, ibig sabihin,
mag-i-slice ka sa loob ng iyong structure. Let's say, ang aking section, okay, gawa muna ako ng line na yellow. We'll slice the floor plan through this. Okay, naka-layout ako. So, balik ako ng 0. Ayan. Yan. So, itong yellow arrow, yan yung aking slicing plane. So, to do that, ang kailangan kong view would be left side view. So, I will copy my left side view, which is this. Okay, copy ko lang yan. Then, paste ko rito. Diyan lang. Tapos, I will also copy this. Yan. Paste ko yan. Then, i-rotate ko siya. Okay. Tapos, yung aking cutting plane, remember, ay ito. So, makikita yung aking counter. Makikita yung tatlong pintuan. Then, makikita yung window. Ito, tsaka yan. Next. And, ang kinuha kong section is left elevation. Alright? So, ready na. So, pagtatapatin ko yan. Lapit ko lang dyan. Yan. And then, hindi ko na, if I am standing here, hindi mo na makikita yung mga pintana, no? Ito, wala na yan. So, tatanggalin ko na yan. But, mag-iwan ka ng isang line dahil kailangan mo yan. Top. Okay, next. Kailangan natin yung finished floor line sa loob. So, 300. Yan. Tapos, check ko lang. 2100. That is the top. Okay siya. And then, ang una kong i-cut is yung loob muna, no? So, balik ko yung aking color as by layer. Next, yung outline ng walls. So, which is ito. Kailangan natin yan. So, I will copy that. Paste it here. Yan, no? Next is take note na meron tayong back door dito at may step yan. Okay? May step. If you will look at the right side or left side elevation, dapat makikita mo sana yung step dito, which happens to be yan, no? Okay. So, let's say this is like 200 mm from the wall. So, gawa tayo ng line dyan. Yan. So, actually, meron akong mali dito sa aking mga top views. Hindi ko na ilagay yung step dito. Okay? So, kailangan lagyan ko na yan ng step. So, checkin ko lang yung dimension. So, clinic ko yan, model, dimension.
And then, notice na may lumalabas na arrows pero walang number. So to do that, you click on dimension style. Okay, so click mo lang yan, you click modify. Tapos, yung text height, tingnan mo, naka-ganyan. So to do that, you click this one, text style, and then, you click annotate, and then, gawin mo yan na, let's say, 200. Then, you press apply. Okay? And then, check mo yung symbols and arrows. Yung arrow size niya is 175. Tapos, line is 175. So, that means, yung text height natin dapat 175 din. So, text, palitan ko yan ng 175. Ayan. Then, you press apply. Close. Then, okay. Tapos, close. Ayan. So, 150. Okay? So, ibig sabihin yung step from the edge of the door, that is 150. And then, mula sa wall, 200 naman. So, gagawa tayo ngayon ng step. So, from edge of door is 150. Yan. Tapos, from wall, that is 200. Yan. And then, from edge of door, 200. Tapos, 150. Yan. So, delete ko na yan. Okay, so yan ang aking step. Next is, kailangan may step din dito sa garage. So, same thing. This is 200, 150. Then, ayan. Ganon din sa kabila. $200, 150. Okay. Tapos, connect mo na yan. Next is, so meron na akong step dito. So, makikita mo yung step sa side view. Ayan. Then, how about here? So, ang gagawin ko ngayon, mag-extend lang ako ng line from there. See? Nakikita pala sa gilid. Yan. So, all I have to do now, yan. Tatapat ko lang siya. Yan. So, sa right elevation, makikita mo yun. And then, meron din dapat sa left elevation. Okay, so, as you progress your work, meron kang makikitang mga kulang. Or meron kang makikitang mga mali. Okay lang yan. That means you're making progress. So, ito naman, ididikit ko na lang siya. Dito. Yan ang aking step. Okay, next. So, sa aking mga elevations, balik ako sa aking layout. Sa aking floor plan, walang step. So, mali. Walang step sa likod. Mali. So, babalik ako dito sa model. I-adjust ko yan. How do I adjust?
then you repeat the whole process, or you can just copy from here. Okay, so I will just copy the whole thing, paste it here, and then rotate. Ang kailangan ko lang naman, itong steps lang. Then, pe-paste ko siya dito. Tsaka dyan. And then, de-delete ko na ito. Tapos, balik ako dito sa aking layout. Yan. So, meron na akong step. Okay. Next, balik ako sa model. And then, ayan sa aking section. Ito yung aking problema kanina. Now, ang gagawin ko, dito ko kokopyahin sa side elevation na ginawa ko kanina. Ayan. So, ang aking base point ngayon would be, oops, copy. This is my base point. Okay, ayan. Okay, next is, uulitin ko, no? Yan. Ang kailangan ko yung outline ng wall. Okay, so ayan. Pe-paste ko lang siya. Diyan. And then, you need the finished floor line. So, from outside, taas ka ng 300. And then, i-connect mo siya dyan sa wall. And then, i-connect natin yan. So, remember na, nag-cut tayo ng section. Yan. Then, let's check this step. Okay, so, ayan siya. Makikita ba yung step? Nasaan kaya yung step na yan? So, i-rotate ko to. Check ko lang kung match. Yan. So, see? Mag-a-appear ba yung step na yan dito? Hindi na. Kasi, itong upper part ang kailangan mong makita. So, we don't need this step anymore. Okay, next is yung line na yan. Sagad ko lang dyan. And then, next is yung window. So, remember that this is your kitchen window at ang height niya from finished floor line is 1.3. Okay? So, mula dito, oops, sa itaas ko lang yan, dyan lang, mula sa baba, sa finished floor line, taas ako ng 1,300. And then, taas ako ng 2,100. And then, gawa lang ako ng line dyan. So, yan na. Ang section ng aking window. Next. Yung ceiling line, importante yung ceiling line, ano? So, punta ako dito sa front elevation. Yan. From finished floor line to ceiling line is 2.7 meters, okay? So, going back here, from finished floor line is 2.7 meters.
Yan. So let's say, yung yellow line, gawin ko siyang yellow. Yan ang aking ceiling. Next, yung wall ko, i-trim ko yan sa aking ceiling. Ganyan. Tapos, i-extend ko na yung ceiling line ko hanggang sa kabilang wall. Okay? So, ganyan lang muna. And then, yung beams, obviously, tanggal na yung mga beam lines na yan. Ganon din itong gutter lines. But wait. Hindi natin, wag ka basta-basta magtatanggal ng gutter line muna. Kailangan alam mo rin yung exterior ceiling. Let's say, ang exterior ceiling mo dyan would be this one. Ilalim na rin ng fascia board. Pwede yan. Okay? So, yung exterior wall, extend ko dyan. Tapos, i-trim ko na. Ganon din sa kabila. Okay, dito sa column na yan, wala akong wall. So, dito ako kukuha ng wall. Ano? Yan. Next. So, yung ceiling, dyan ko i-connect. Tapos, etong part ng wall, dito ko i-connect sa ilalim ng fascia. Now, I can trim. I can delete this. Wait. So, i-trim. Yan ang aking trim. Tsaka, ito. Tapos, delete ko na yan. Then, delete ko na yung beam lines. And then, yan ang aking pag-trim. Next. Yan ang aking trim. Tapos, what's next? Okay, delete ko na yan. Likewise, ayan. Next. How about this part ng gutter? Check natin, ano? So, ito ang ating cutting plane. So, obviously, makikita mo yung gutter na yan, di ba? And, dapat sana hindi ko na tinanggal yung line dito. So, gagawa na lang ulit ako ng line. Okay, so ganyan lang. Mag-edit. Next is, how about this part? So, dito ako nag-pass ng aking line, cutting line. Probably, trim ko na lang yan. Yan. Next. How about this part of my wall? May bintana ba dyan? So, let's look here. Ayun, meron. So, all I have to do is to copy this and paste it on the other side. Pero, remember na this is W1 and the height from the finished floor line is 900 mm. So, itong finished floor line sa loob, i-extend ko na yan dito sa kabila. And then, from this finished floor line, taas ako ng 900.
Tapos yan, delete ko na ito. This is now my W1. And then, let's look at this window. Meron ba yan? Wala. So, ang makikita mo dyan, itong mga doors. So, all I have to do now is to copy these outlines ng doors. Also, make sure na makikita itong mga walls na yan, ano? Ay, ang columns. So, copy. Paste ko na dyan. Yan. Okay, so, meron na yan. Meron na rin ito. So, delete ko na yan. And then, I will trim. Next is yung doors. So, extend ko lang yan. And will make my doors. Will also extend sa baba. And then trim. Okay.